Hello everyone! Narito muli si Rolly para sa panibagong video. At ang video natin ngayon ay patungkol sa, of course, PRC. Tingnan natin, ito ay halos I think last 40 minutes pa lang. So check natin yung kanilang post. Ayan. Ito tayo sa pinakabago. Ayan ito. So 1 hour ago. So mapansin nyo po, ito na yung kanilang post. Ayan. Meron na silang bagong schedule ng mga exam. So atin po itong tingnan. Isa-isahin natin. So ito yung pinakauna. Ayan, pwede nyo pong i-post ang video or pwede nyo yung picturean ito. Ayan, so architect, mag-exam ngayong October 30 and November 1. Hanggang November 1. And then yung application start ay July 30. At ang deadline naman ay September 30. Ayan. And next, we have certified accountants, chemical engineers, civil engineers, criminologists. So yun po yung mga schedule po nila. Next tayo. Ito naman ay dentist, dental hygienist. Ayan, yung mga professional. Ito yung dates of examination. Ito naman sa kabila ay yung kailan mag-start ng application at matatapos. Okay, so kindly take note lang po. Sa electronics engineers, ito siya, yung exam. Ito naman yung start ng application. Next, we have electronics technician, October 27. July 24 naman yung opening at yung end naman ng application ay September 24. Medical technologist, ayan. Ito po yung schedule. Inyo na lang. Midwife, November 8 and 9 yung inyo pong exam. At ang online application ng start ay August 7. So yan po. Nurses, ito rin. Napunta sa November 22 at ang start ng online application ay August 21. Pharmacist, ayan. December 23. Next, ayan. Ito na yung second to the last. Mayroong qualifying assessment for foreign medical professionals. Wala pa siyang nilagay na may date na kayo for exam pero wala pang opening kung kailan. So, maybe magpo-post na yun sila soon. Next, yung positions. Ayan na. So, June 3, ang inyo pong online application yung start at yung inyong exam ay ito. Mayroong September. Ayan. Dalawa ang schedule. End naman ay August 13. Professional teachers. Ito. Mga kapwa ko guro. Ang inyo pong exam ay sa September 27, 2020. At yung inyo pong opening ay sa June 1. So June 1, pwede na kayo mag-apply ng online application. Nga pala, dun sa mga nahihirapan mag-apply online, meron po ako ditong maraming video course dito sa ating channel. Napakarami ito. Punta lang po kayo sa Rollin page. Pwede nyo pong i-search yan sa YouTube. At punta po kayo sa playlist. At punta po kayo dito sa PRC videos. Dito po yung nilagay ko yung pinagsama-sama ko na paano mag-register gamit ang PayMaya. Hello everyone! And then meron din dito yung pag nawala ang PRC ID. So marami pa akong mga videos dito. Feel free to watch lang po. And meron din po dito ngayon ano yung mga requirements pag mag-initial registration. Pag nakapasa ka na, pag nakalimutan ng password, anong gagawin. Ito naman yung pinakamarami ding nag-view nito, itong payment option. Ano nga ba yung mga payment na dapat? Hello everyone! Pwede nyo itong panoorin. At of course, feel free to comment kung hindi nyo naintindihan. At as much as I can, magre-reply po ako sa inyong mga comments. Okay, dito na tayo sa ating last na picture, no? So schedule, ayan. So ito yung registered electricians, interior design, at saka environmental planner. So mapansin nyo po sa interior design at saka environmental planner, wala pang schedule to be announced po. So watch out nyo na lang sa PRC na page. Okay? Sa aking mga videos. Yun lang po ang ating video ngayong at patuloy po kayong mag-ingat at stay safe po mga kabayan at sana ay malagpasan natin ang lahat ng mga pagsubok na ito. God bless sa mga nag-review. Tama-tama ito para makafocus sa review. Nasa bahay lang, ano? So, yun. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Balik tayo.